Hey, what's going on, guys? Welcome to Ken's TV's first ever video in this learning challenge. Today I'm gonna show you how I learned how to wheelie the fastest way. Let's go! Okay guys, as you can see, these are the following requirements that we need before we start the wheelie process. Isa sa pinaka-requirements natin is magkaroon tayo ng modded bike. For the reason that mas madaling umangat yung motor pag meron siyang power. As you can see here on my right side, ito yung race bike ko na ginagamit ko pang circuit. Loaded siya na naka-bore up. Kailangan natin ng at least naka 59. Hindi naman requirement na sobrang tuloy ng motor, pero at least 59 yung bore kahit stock head lang. Tapos CVT natin is naka-tono ng mabuti para aangat siya kaagad. And then second requirements natin of course is yung gears natin para siguradong safe tayo makapag-practice. Hindi natin maiiwasan, we are learning. Pwede tayong ma-aksidente, pwede tayong sumemplang and etc. Mas mabuting siguradong safe tayo sa lahat, diba? Pangatlo natin is dapat makapag-practice tayo sa safe environment kagaya sa Neapolitan. Make sure na wala tayong ibang nai-istorbo. This is what I use for my circuit racing. Ito rin ang ginagamit ko pag-practice. Mas madali siyang umangat kasi malakas yung power ng motor. Yun yung sikreto kung bakit natuto agad. Walang masyadong effort para i-balance it. So, napakita natin yan sa mga video later. Huwag nyo rin guys kakalimutan na i-adjust ang pressure ng gulong nyo lalo sa likod. Mas malambot na gulong sa likod, mas madaling i-balance as mas stable. Huwag nyo rin kakalimutan na make sure na i-testing ng mabuti yung rear brake nyo kasi yan ang sasalo sa inyo para di kayo mag-over. Guys, now that we have all the requirements, start tayo mag-practice. But for this time, hindi muna ako magsasuot ng helmet kasi baka hindi nyo ako marinig pa nagsalita ako. Pero as much as possible pag magpa-practice kayo, make sure na naka-helmet kayo. Naka-glove, naka-shoes, naka-knee pads para siguradong safe. Siyempre, nag-aaral pa lang tayo eh. Number one talaga na magiging kalaban mo dyan pag nag-aaral ka mag-wheelie is yung lula. Kailangan matanggal natin yung lula eh. Hindi talaga
paghulog sa slow motion. As you guys can see, may pondo yung gas. Binababa ko man ng kaunti pero lagi siyang may pondo. Kung titignan naman natin sa brakes, makikita nyo rin na super alalay lang ako. One finger lang, kaya kahit medyo mapadiin, hindi siya babagsakan. Kaya wag nyo rin bibiglain ng brake kasi kapag biglang bumagsak yung harapan nyo, pwedeng mag-wobble, pwedeng mag-cause ng aksidente, pwede ding masira yung front suspension nyo. Sorry. Dating sa pagkontrol ng gas, yung iba kasi is mabomba sila habang nakaangat bomba. Meron akong isang natutunan kay Finowelltuned, isa rin siyang YouTuber, na gawin mo lang consistent yung gas mo. Kunyari 1/4 lang, kung nandun lang sa 1/4 stay ka lang doon. Para consistent yung flow, kukontrolin mo na lang siya ng brake. Hindi ko pa siya na-master kaya hindi ko masyado matulog sa inyo. Pero if you are guys interested, pasyal kayo sa YouTube channel niya. Meron siyang explanation doon. Kasi more on mas advanced yung pag-wheelie niya kaysa sa akin. Sa akin kasi more on nagre-rely ako sa power ng wheelie or sa power ng motor para humaba yung wheelie ko. As you guys can see here, medyo matras ako ng onte sa likod para mas madali kong makuha yung balance point. Tapos gas lang, relax lang, control onti sa brake. Tapos dahan-dahan mo lang siyang ibaba, wag mong ibibigla magpreno sa harap. Mapapansin nyo, habang tumatagal, mabilis yung wheelie ko. Kasi yung balance ko puro nasa harap. Para makompensate ko na nakaangat pa rin yung motor, kailangan kong bigyan ng para umaba ng tulak. Yun yung disadvantage. Pero siyempre, sa ususan muna natin kaya talaga yung mahabang wheelie, unti-unti muna hanggang sa masasakit lang. Okay, in this next footage, hanapin natin kung nasan ang balance point. As you guys noticed, yung balance point ko ay medyo nasa harapan pa. Kaya nag-require ito na mas bigyan ko pa ng throttle para bumilis at humaba yung wheelie natin. Hindi nga lang to ideal sa mga kagaya natin na nag-aaral pa lang mag-wheelie kasi syempre habang bumibilis, kapag ka na out of balance tayo or sumemplang tayo, mas delikado or mas malaking damage yung pwede natin tanggapin. Itong mga next footage natin, ipapakita natin kung paano gawin yung perfectly balanced na wheelie. As makikita nyo, si Michael Cortez, yan isa sa pinakamalupit mag-wheelie sa atin. Halos nakakapag-wheelie siya ng more than 1 kilometer. Makikita nyo yung pag-balance niya, super smooth. Meron din silang video interview na makikita nyo sa YouTube channel ni JhongDC. Eventually guys, matututo rin tayo ng ganyan kahabang wheelie. Talagang sipag at syaga lang, practice lang ng practice. But always make sure na nagpa-practice tayo sa safe na area, yung wala tayong sasalpukan at wala ring sasalpok sa atin para iwas sa kahit anong problema at disgrasya. Shit, Grace, what's going on, man? What's up? Meron tayo kasama YouTuber na malupit dito. Na-established na YouTuber na. Kataon malapit lang dito sa area para makapag-banding muna. Alright! I also wanted to give a special shoutout sa mga BMX boys natin sa Neapolitan. Salamat guys sa pagtulong ng pagbaba at pagsampa ng motor sa aking pickup. Thank you guys! And because of that, here are some highlights. Before we end this video, please don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell so you can't miss our new uploaded videos. Also, leave a comment below on what are your thoughts or advice in doing the wheelie so it can help everyone who's trying to learn. So that's gonna be it. Thank you guys for watching. If you wanna see some racetrack action, hit the subscribe button. Let's go!